Good morning everyone! Magluto tayo ng chicken liver adobo today. So, i-marinate ko siya for 4 hours and i-adobo ko siya. And I'm planning to, after adobo, I'm planning to fry it. And some of this will go to my pancit bihon. So, let's see. Okay, it's been a while, hindi ako nagluluto ng liver and it's one of my favorite food. So, I'll see you guys later. Ito na ang marinated natin. Actually, nag-overnight siya. Hindi ko siya niluto after 4 hours. 4 hours as I've planned. So, i-adobo ko siya. Igigisa ko muna. I just use a little garlic here kasi ang dami kong garlic nilagay na sa marinade. So, gisa a little and gonna place the mix over here. The aroma of onion and garlic. Yummy. Ang bango, ang bango. Then, simmering for over 5 minutes. And hindi ko lang siya i-stir. Ano lang, sa gilid-gilid lang para ano ba yun? Para buo pa rin siya ang ating mga atay. Okay, ang hirap. I'm sorry. Very, very bright over here. So, I'm gonna see you guys later. Ito na siya, guys. Wala na yung mga red part. Yung parang may mga spot ng dugo. So, ang purpose dito or ang aking target is to almost ma-dry na ang ating sauce. Yung parang na siya, tuyong-tuyo na. So, until naluto na, guys. Ito ang ipa-fry ko. And kinuha ko lang yung yung intact, yung hindi nasira. And yung hindi ko itatapon to kasi sayang, ang sarap ng sauce. Masarap to sa kanin. So yung mga durog-durog, iiwan ko yan dyan. And then ibabalik ko siya later pag matapos ko nang iprito yon. Lalagyan ko siya ng itlog. Okay? So, mas malasa siya, guys, pag inadobo before i-fried kasi marami na siyang flavor kaysa fried diretso. Pero depende na rin sa inyo. Pancit bihon na may little canton, na may beans as well as green pepper. Hindi ko na vlinag kasi hindi naman kompleto ang sangkap meron ako. So as I've said, this is what really I'm craving for today. Liver in my bihon. So I'm so excited. I don't know if you guys eat this, pero sa Bisaya, we like liver in our bihon, Bisaya style. So, I just need rice and I'm ready to fight. Kain tayo, guys. Thank you for watching and as usual, have a wonderful day. Bye.